Kinakapak ko ngayong gulong dyan para kung sakali makita natin talaga kung ano yung problema ng interior, no? Baka mayroong stapler, mayroong pako, ganyan, charot. Kasi baka mayroong mga ano yan, mga stapler, ganyan. Kung may stapler yan, siyempre kahit anong gawin natin dyan, kahit palitan pa natin interior yan, na-vulcanize na, ganyan, lilitaw pa rin dyan. Ganon. Kaya ganyan mga guys, yan o. Kinakapa ko mabuti para siyempre para maging satisfied yung yung customer natin, no? Kahit sinasabi na matagal, sige lang, gagawin natin. At yan kasi yan sa araw na yan, no? Hapon na kasi yan, sa araw ng na yan, Martes yata yan, araw ng Martes, biglang dumami aming customer at yan ang kasabay-sabay na, kaya patulong ako at ganoon din, hinihintay ko na rin. At shoutout din sa mga nagpapa vulcanize, no? Ngayon kahit papaano may kita tayo, ngayon ang charot. At ngayon kasalukuyan yan yung ating kasama dito na si Renji, yung si Alden Richard, kasi kaya nagtatagong Alden Richard yung nakukulang damit, look like natin yan ni Alden Richard. Ganun yun, ganun. Ano, hindi nakatayo, yung gumagawa mismo. Yung isang gumagawa doon, yun yung nagbaklas kanina ng gulong, yung tinatawag natin na lookalike Alden Richard. At ngayon yung nagbibideo sa atin ay si Genggeng, ang mga kagenggeng yan. Siyempre dahil para malaman natin yung butas yan, tetestingin natin, ilalagay natin sa tubig, siyempre sa baba natin tetestingin yung kundi sa tubig yan, charot. Yan, tinitingnan natin kung ilang butas kasi nagkasabay-sabay na. At yung ginagamit namin na plancha dyan na automatic yan, ano yan, bali yung ginagamit namin dyan dalawa. Oy, hindi mo alam kung umasenso na o hindi pa, charot. Yan, bali nakakita ko ng butas dyan, kaya tinitingnan natin siyempre para makita natin kung ano talaga yung dapat natin gawin, charot. Yan mga guys, yan pinakita ulit si Alden Richard, charot. Yan, bali pumasok na ako doon sa loob para makita na kukunin ko yung isang platya. Yung ginawa ni Renji yung lagayan natin ng pandikit ni Genggeng, at ibinigay sa akin, siyempre kanino pa bibigay, no? Charot. Yan, bali si Genggeng yan umiikot ating camera, no? At kinukuha na tayo siyempre para maging bida tayo. Pero kung isipin mo si Genggeng ang bida dyan, charot. Yan, nilalagyan na natin ng tube gum kung tawagin dyan, no? Pero bago yan, nalagyan natin na siya ng kasi tawag nito, ng gas. Yun, nalagyan natin gas, tapos dahil nalinis natin ng gas, lalagyan na natin ng tube gum, pandikit nyo sa mismong ating tube gum yan, sa ating sa ating interior. At ganun din yan, dahil sa nilalagyan na natin ng pandikit. Yun, umikot ulit yung camera. Yan, yung camera natin. Ayun, tinitingnan yung kanyang kapatid na lookalike ni Alden Richard. Bumagsa yung bumagsa yung aming yun dito customer ngayon. Ito yung hapon kasi kadalasan yung dahil sa pauwi na ating iba na mapapasok pa. Nililinis ni Alden Richard yung gulong, no? Nililinis niya kasi para makita rin na niya na kung mayroon bang tusok o pako. At ganoon din naman to si Renji, tinitingnan din naman nilalagay na niya yung interior. Biglang dagsa ng customer, grabing customer yan, biglang dumagsa. At syempre shout out sa mga may-ari ng mga motor na nagpapagawa. At ako naman yan, ilalagay ko ng langis yung ating rim na napagawa, kasi kaya nilalagay ko ng langis yan para hindi siya maipitan. Kasi may iba kasi sa ibang lugar yung nilalagaw dyan, gaw-gaw. Pero dito sa atin, dito sa Pampanga, Pangasinan kasi nilalagyan ng langis. Kaya ko naman nilalagyan ng langis yan para maglapat na rin yung gulong, para isa na lang yung trabaho natin. Kasi kung hindi mo lalagyan yan, pag tumakbo yan, matako yun sa ipit. Pero yung iba, hindi ko alam, hindi ko alam bakit yung iba ayaw nila lagyan ng langis. Sabi daw nakaka-istorbo daw yung langis na yan, pati nakakadumi. Pupunasan din naman Ayan, si Alden Richard.
kalat ni Alden Richard, tinetesting na rin yung kanyang yung kanyang ginagawa. Yan. Bali ilalagay na yung tinanggal na yung kanyang plancha. Bali yung plancha na yan kasi mga guys yan, automatic. Charot! Automatic daw. Meron siyang parang timer na katulad ng washing machine yun. Kaya nag-automatic siya, no? At shoutout din pala sa mga nagpagawa sa atin. At yung binulcanize ni Renji tapos na yan. Naghihintay lang ng sukli. At ito naman si Alden, inaano na niya yung niya. Tinest-testing yung interior. Charot! At maraming salamat sa mga nagpagawa ngayon. Kahit pa paano, makakaraos tayo at makakakain tayo. Charot! Yan. Bali ngayon mga guys, nabigyan ng bayad yung ginawa ng Renji na motor, bayad na siya. At siyempre maraming salamat. At mayroon pa yatang kasama yung nagpapabutones nandun sa likod ng motor. At ngayon hinahanginan ni Rendel yung yung interior para matesting uli, kasi bago kami maglagay ng interior ng gulong, ng interior sa gulong, tinetesting namin yung yung interior. Testing muna namin, bawa na vulcanize na namin bago namin ilagay sa gulong. Tinetesting namin yan kasi kung di wala gagawin yan at meron namang panbagong butas, syempre sasabihin ng tao, sasabihin niya hindi raw maganda yung paggawa. Kaya bago namin ilagay, tinetesting. Di tulad ng iba, tinetesting. Charot! At syempre shoutout din yung sa nagpapagawa sa motor na yan, yung nasa katalikuran niya, yung katalikuran ni Alden. Bali yan yung papagawa ngayon. Shoutout sa kanya. At yan din, nilalagay na niya ni Alden yung yung interior. Yun. Bali binibikuan yung patagilid para maipasok yung pito. At syempre ako rin naman kinukuha ng ngayon ng geng. Shoutout geng. Yan. Bali tinitingnan niya kung talagang tapos na ang aking ginagawa. At yan kasi yung na yan, yung mismong interior na yan, kaya nandyan yan kasi unang-una kasi yan naipitan yan. Yung ginagawa ko kanina na binaklas ko, naipitan. Siguro kasi kadalasan sa naipitan kasi yung interior may butas, malambot yun. Sinishake ko, syempre tinitignan natin kung okay ba yung pagkaka-bulkit natin o vulcanize. Yan, syempre, charot! Yan, katulad yan, kinukuha ko yung tubig para matesting natin ulit. Ganyan talaga yung vulcanize namin dito. Pagkatapos mag-vulcanize, itetestingin namin kasi para masigurado tayo. Baka naman kasi magbintis, hindi siya tinamaan. Sabi naman yung pabayad ng customer. Yan, bali ang ginagawa ko niyan, hinahanap ko yung ating pito, yung barbula kung tawagin. Ilalagay natin dyan. Yan si Jingjing. Yan, hinawakan ko yung hose para atesting naman lagyan natin ng hangin. At yun, hiningin na natin hangin, para kasi kadalasan yan mga guys, kadalasan yan kahit sabi natin nabubulkanize, meron kasi isang hindi natin tinatamaan, Ako lang naman kasi dito, tinarabaho mo na, gawin mo na rin. Ibig sabihin, sige lang, laban lang yan. Tinitignan ko kasi mabuti kung maganda pa yung pagkakabulkanize. Yan, nanginan ko na at ngayon tinetesting ko kung may butas pang iba. Kung wala naman din, mas maganda, Pero kung halimbawa kasi yung aming gawa dyan bali isang butas 50 pesos bawat isa. Yan, kasulukan yan. Sige, testing para masabi natin na wala nang butas bago namin lagay. Charot! At yan, napatayo na ako dyan. Ilalagay na natin yung interior. Yan si Alden. Kalit na yung Alden Richard. Nilalagay na rin siya ng pito, barbula. At ako rin naman yan. Ianagay ko na rin yung interior dyan sa gulong. Yan. Bali nahanggap ko yung gulong niyan. Tapos lalagay ko na yung interior. Bali nauna ko na nilagay yung ating pito doon sa frame sa may gulong. Yan, pinapasok ko yan yung interior, pasalo ko yan para pasok pa para maging fit. Yan. Bali pinupush ko ngayon yan. Bali magaan lang itulak kasi lalo na kasi napansin nyo kanina kay magaan itulak yan, nilagyan ko ng langis, kasi nagpapaga kasi yung langis
Yan, sige, tulak, tulak, tulak. Hanggang magsara. Charot! Napanood yung isang vlog namin nung una, si lookalike ni Alvin Richard. Si Alvin Richard ng lookalike niya. Si Aire, si Rendel. Ganyan din ginawa niya, tinulak-tulak niya. Kasi kupurmimisan kasi yan mga guys sa okay. Shoutout, Jingging, shoutout. Yan, babay na lang, pa-shoutout na siya doon sa namin post number. Ayun, nalagyan ko na siya ng parbola o pito. Yun, lalagyan ko na siya ng pito para malagyan na natin ng hangin syempre. Yan. At mega shoutout sa mga sa mga viewer, at huwag niyo kalimutan na pag-share niyo naman din tong ating video. Charot. Yan, sige lang, hangin hanggang di sa pumutok. Yun, malis na yung ating isang customer. Maraming salamat sa customer natin. Yan, ilagyan na natin ng hangin. Tinitingnan natin kung may singaw ang ating dito o ating barbula. Kasi pag may singaw, parang wala tayong ginawa. Ganon lang yun. Charing, charot. Ayun siya. Sinigit. Kaya dito muna namin tatapusin ang video.